Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Kalbo! Ako sa lahat! Oras mo natin, it is now 30 minutes makalipas sa oras ng alas 6 ng gabi! Yippee! That's right mga kabisyo, kayo pero po'y nakatutok dito sa napaka-espesyal na programa. Tang, bakit espesyal ang programa natin? Kasi maitlog yung ulo mo. Siyempre, kasama pa rin si Tanghenyo at siyempre ang makulit niyang apo. Kanina pinalabas lang namin kasi may bisita eh. Baka kung ano-ano pagpipindutin na naman dito eh. Kasama pa rin si Duday. Duday, say hello to everyone! Hello po sa inyong lahat! Kamusta po kayo? Ako po si Duday, ang batang makulit at ang batang mahilig sa donut. Binabati ko lang po na magandang gabi. May pinapabati po si Uncle Heliones sa atin. Binabati ko po yung bisita niya daw po. Shout out daw kay Ma'am Shai Laguador at mga kasamahan niya. Yung buong school ng Dalandan High School, Valenzuela City. Advance Happy Hearts Day po sa inyo. I love you all po. Ingat po kayo dyan. Ma'am, baka may padonut ka dyan. Hoy, Duday, walang hihingi. Sabi ko, hindi tayo nang hihingi dito. Dapat kusa silang magbibigay. Oy, siya nga pala, speaking of kusang nagbigay, ayan, salamat sa mga kusang nagbigay at bumisita sa atin dito. Maraming salamat and advance happy birthday sa pamangkin ni Rysel. Nakalimutan ko yung pangalan. Rysel, isend mo nga sa akin yung pangalan. Advance happy birthday, ayan. Na kasama nila kanina na nandito na nagpa-picture. So maraming salamat Rysel and Company. Ayan sa mga suki natin. Tang, eto, pag-usapan na natin to! PWD na namahagi ng pagkain sa birthday niya, hinangaan at pinusuan ng mga netizens. Ayon sa isang Facebook post kung saan nakikita ang isang person with disability o PWD na namahagi ng pagkain nakasilid sa styrofoam. Wow, galing naman! Tang, logican na natin to! Ay, sige! Logican mo na yan para mahimasmasan! Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well, sa totoo lang mga kabisyo, sobrang nakakatuwa naman talaga ang mga ganitong eksena. Talagang masasabi mong mabibless ka dahil pinapakita lang na ano man ang katayuan mo sa buhay, pwede ka pa rin mag-share ng blessing mo on your own capacity. Though, syempre, alam naman natin, andyan na naman yung mga marites. Meron talagang may mag-o-opinion na magsasabi, pakitang tao lang yan para mag-viral. etc. May mga tao, hindi talaga din natin maiiwasan. Pero mga kabisyo, ganito yung uncle, di ba? Sabihin na natin na ganun nga yung intensyon. Pero napakalinaw pa rin po ng mensahe na anuman ang katayuan mo sa buhay, you can still share what you have. Ang tanong po dyan ikaw na may opinion na sinasabi mo na, pakitang tao lang yan para mag-viral. Ang tanong, on your own capacity, may ginawa ka ba kuya? May ginawa ka ba ate? Ask yourself. Wala, di ba? Ayan, kaya manahimik ka na lang. Na mga kabisyo, logican pa rin po natin.
Bakit may mga tao po sa kabila ng mahirap nilang kalagayan o sitwasyon, kagaya ng PWD na yon, ginusto pa rin nilang mamahagi? Well, mga kabishop, people who are economically disadvantaged but still desire to give to others often do for some various reasons. Marami pong dahilan. At ito po ang ilan sa mga explanations dyan. Unang-una, of course, it's the empathy and compassion. May mga tao po, regardless sa kanilang financial status o katayuan sa buhay, meron pong isang strong sense of empathy and compassion. Alam nila ang struggles na kinakaharap ng iba. Kaya they feel compelled na tumulong in any way they can. At pangalawa, mga kabisyo, personal satisfaction. Ang pagtulong po sa iba can provide a sense of personal satisfaction and fulfillment. Ganun po yan, mga kabisyo, di ba? May mga taong po, they can find joy and purpose in making positive impact sa buhay ng ibang tao, di ba? Kahit sila mismo ay humaharap sa kahirapan at pagsubok. Pero naman, Angkol, wag naman gayahin yung kilala ko. Kasi yung kilala ko, Angkol, wala na nga silang ulam, wala silang makain, pinamigay sa kapitbahay. Yung mga anak naghanap ng ulam, wala tuloy maulam. Tapos ending, napag-alaman ko, nakita ko yung pinamigay na ulam, ginawang pulutan sa inuman. Kisti! Sa